kay Nisol Party List nakalagay sa Hardy Nasa Link. Quezon na tayo, biyahe na natin. 5 hours, di ba? Ma? 5 hours na, di ba, ma? Pag nasa Quezon na tayo, pauwi. O, papuntang Batangas, ah. Hindi, talaga, traffic. Ang bigat ng ano. Ano oras yung uwi si Inay bukas? Ako, hindi pa yun ba, ano? Siguro kung tama yun.